Mahilig ka bang magpa-crack sa iyong leeg at sa iyong likod every time ikaw ay nagpapamasahe? Naku po, iwasan mo ito dahil hindi po ito safe. Pwede po itong makakos ng fracture or pagkabali ng iyong spine. Pwede itong makapagdulot ng spinal cord injury and even paralysis. Napakahalaga ng impormasyon na ito at kailangan mo talaga itong iwasan, especially if ikaw ay na-diagnose ng osteopenia or osteoporosis. Dahil ibig po sabihin yan ay mas marupok ang iyong buto. I-check mo ang picture or ang larawan na ito. Pwedeng-pwede natin itong iwasan. Sa halip po na magpa-crack sa iyong leeg at sa iyong likod, bagamat masarap ito initially sa iyong pakiramdam, what you need to do is do gentle stretching motion sa iyong cervical spine. You roll your shoulders and you do range of motion exercises. These are safe techniques po to improve muscle and joint health. God bless you. Health is your first wealth. Follow for more tips.